Minsan, hindi sa tao nagsisimula ang lahat. Minsan sa isang aso. Tahimik lang ang buhay ko. Simple, paulit-ulit. Hanggang isang hapon sa park, may isang golden retriever na biglang tumakbo papunta sa akin. At sa likod niya, may lalaking humihingal. Sorry. Hindi siya mapigil eh. Sabi ng lalaki habang hinahabol ang aso. Doon ko siya unang nakita, si Chan. Matangkad, moreno, at may ngiting kayang tunawin kahit ang pinakamatigas na pader na itinayo mo sa paligid ng puso mo. Kilala mo ba siya? Tanong niya sa akin pero nakatingin siya sa aso na ngayon ay nasa kandungan ko. Hindi eh. Sagot ko. Ngumiti siya at doon nagsimula ang kwento namin. Araw-araw na kaming nagkakasabay sa park. Ako tahimik, palaging may dalang libro. Siya laging may dalang leash, treats, at kwento tungkol sa aso niyang si Max. Dog lover ka ba? Tanong niya isang araw. Hindi eh. Sagot ko naman. Pero parang ngayon gusto ko na. Dagdag ko pa. Gumiti siya at hindi ko alam kung dahil sa ngiti ni Max o sa kanya. Pero parang may kakaibang tumahol sa dibdib ko. At isang gabi habang naglalakad kami sa park, bigla niyang sinabi, "Alam mo, Abri, kaya ako din nadala dito si Max gabi-gabi kasi dito lang ako nagiging masaya eh." Napatingin ako sa kanya at ang sabi pa niya, "Sa bahay kasi hindi ako tanggap." Naging tahimik, naging mabigat ang pakiramdam. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko, kaya tinabihan ko na lang siya. Hindi kami nagkahawak ng kamay, hindi kami nagkayakap, pero sa pagitan naming dalawa, may isang bagay nang nagsisimulang mabuo. Isang bagay na hindi dapat minamadali. Isang bagay na hindi basta-basta. Hindi ko pa alam noon kung anong klaseng kwento ang papasukin ko. Hindi ko pa alam kung saan ako dadalhin ng mga mata ni Chan. Ang alam ko lang, sa unang tahol ng puso ko, siya agad ang tinawag ng kaluluwa ko. May mga aso na hindi marunong magsinungaling. Sa bawat wagwag ng buntot nila, lantad ang saya, lungkot at pananabik. Sana ganun din kadaling umamin ng puso ng tao. Mas tumatagal yung mga lakad namin sa park ni Chan. Hindi lang basta lakad, nauuwi na sa tahimik na upuan sa damuhan. Sabay tawa, sabay tahimik, sabay titig sa langit. At ang sabi niya isang gabi, "Alam mo, hindi ako sanay na may kausap ng ganito ka-komportable." Napangiti ako at sa loob-loob ko, ako rin. At may isang umaga na nadapa ako. Tumulas kasi ako sa damo na basa ng hamog. At bago ko pa maramdaman yung sakit, nakahawak na si Chan sa pulso ko. "Okay ka lang?" Tanong niya. Malapit ang mukha ko sa mukha niya. Masyadong malapit. Masyadong tahimik. Masyadong ramdam. "Okay lang," sagot ko. Kahit ang totoo, ang puso ko ang nadapa. Hindi niya agad binitiwan yung kamay ko at ako, hindi ko rin agad binawi. Dumating ang isang araw na may babaeng lumapit kay Chan sa park. Halata yung saya ng babae habang kinakausap siya.
Halata rin yung paglalambing ng boses. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla akong nanahimik. Bigla akong tumingin kay Max na parang nagkukunwaring busy. Kaibigan mo? Tanong ko. Taga-work. Sagot naman niya. Tinutulungan lang mag-training ng aso. At isang gabi halos wala kaming usap. Magkatabi lang kami sa bench. Tahimik yung paligid. Tahimik ang mga aso. Tahimik ang langit. At bigla niyang sinabi, Abri, natatakot ako. At ito, napalingon ako sa kanya. At ang sabi pa niya, sa'yo ako pinaka-komportable. Pero ikaw pa rin yung nakakatakot. At ang tanong ko, bakit? At ang sagot naman niya, kasi kapag nasanay na ako sa'yo, baka wala na akong balikan. Hindi ko siya sinagot. Hindi ko alam kung paano, pero inilapit ko lang siya sa balikat ko. At doon, napasandal siya. Sa likod ng bawat wagwag ng buntot ni Max, may mga lihim kaming tinatago. Hindi pa namin inaamin, hindi pa namin sinasabi. Pero pareho nang naming naririnig ang tahol ng puso ng isa't isa. May mga bagay na hindi mo sinasabi pero maramdam mo. Parang aso na hinahawakan sa tali. Hindi mo siya pwedeng pakawalan. Pero ayaw mo rin siyang masyadong saktan. Mas madalas kaming magkasama ni Chan. Hindi lang sa park. Sinasamahan niya ako minsan sa maliit na pet cafe. Puno ng tuta, miyaw mula sa pusa, at amoy ng kape. Ang saya mo dito. Sabi niya habang pinapanood ako na maglaro sa mga aso. At ang sagot ko naman, ang saya mo pag napapangiti. Nanahimik siya, tumitig sa akin. At sa tingin na yun, maraming gustong aminin pero walang lakas ng loob. At isang araw, umuulan ng malakas. Napasilong kami sa small waiting shed sa park. Basang-basa si Chan. Basang-basa ako. Tahimik, malamig. At bigla niyang sinabi, Abri, never pa ako naging honest kahit kanino. At ito, napahawak ako sa braso niya. At ang sabi ko naman, hindi mo kailangan magpanggap sa akin. Parang nagulat siya sa hinawakan ko pero hindi siya umiwas. Sa ulan at sa lamig sa pagitan ng dalawang puso, may isang kilig na hindi pwedeng pangalanan. At habang tumitigil ang ulan, tiningnan niya ako. Parang may gusto siyang gawin, parang may gusto siyang aminin, pero umatras siya. At ang bulong niya, pasensya na. At doon ko nakita, hindi siya takot sa ulan, takot siya sa sarili niya. Kinabukasan, hindi siya dumating sa park. Walang Chan, walang Max. Naghintay ako 1 oras, 2, hanggang sa dumilim na ang langit. Sa tali ng damdamin namin, ako yung naiwang nakatali. Siya, biglang binitiwan yung hawak. At sa unang pagkakataon, natakot akong baka hindi na siya bumalik. May mga aso na nawawala pero mas masakit kapag ang nawala ay yung taong di mo pa pagmamayari pero nandun na sa puso mo. 3 araw. 3 araw na parehas ang tagpo sa park. Walang Chan, walang Max, walang tawanan. Ako lang at isang bench na parang mas malamig pa kaysa sa dati. Sa 3 araw, muntik na akong umuwi. Nang marinig ko
Abri! Paglingon ko, nandun siya. Payat ng konti, halatang puyat. Parang may dinadalang bigat. At sa tabi niya si Max, maingay, masaya. Umiikot-ikot pa yung buntot. Pero si Jan, hindi nakatingin ng diretso. Sorry. Ang una niyang binigkas. Akala ko dapat akong lumayo eh. Wika pa niya. Bakit? Tanong ko. Kumuyom yung kamay niya at ang sabi pa niya, kasi nahuhulog ako. Naging tahimik, walang hangin, walang aso na tumatahol. Tanging puso lang na parang sasabog. Hindi ko siya sinagot ng salita. Sa halip, lumapit ako at nihakap ko siya. Hindi mahigpit, hindi pilit, tama lang. Parang lumingon ang mundo sa amin. Humigpit yung braso niya sa likod ko. Hindi pa rin namin tinatawag kung ano kami, pero alam na ng katawan namin. Isang gabi, nakaupo kami sa damuhan. Nakahiga si Max sa pagitan namin. Tahimik, hanggang sa bigla niyang tinanong, Abri, kung alam mong masakit, lalapit ka pa ba? At ito, tinignan ko siya at ang sagot ko, oo. Sagot na walang alinlangan. Bumalik siya, hindi bilang kaibigan, hindi bilang amo ng aso, kundi bilang lalaking may takot at pagnanasa. Sa parehong puso na matagal nang nagising. At sa gabing yun, alam kong hindi na kami basta naglalakad lang sa park. May mga aso na kapag hawak mo ang leash nila, ramdam mo yung tiwala. May mga tao rin na kahit mahirap hawakan, ay handa mong hawakan kung gusto mo silang makasama. Dumating ang mga araw na parang walang iniiwan na puwang sa pagitan namin ni Chan. Sa park, sa damuhan, sa bawat takbang ng paglalakad. Parang narinig ko yung bawat tibok ng puso niya na sumasabay sa akin. Abri, alam mo ba? Hindi lang siya, ikaw rin. Sabi niya habang pinapasa yung bola kay Max. Tumigil ako sa paglalakad. Tao? Tanong ko pero nakangiti. At ang sagot niya, oo, hindi lang siya, ikaw. Lagi rin kitang nasa isip ko. Lumapit siya at hindi ko alam kung ano iniisip niya. Pero ramdam ko ang titig niya. Ramdam ko yung init ng mga palad niya. At bigla, humarap siya. Hinawakan ang mukha ko at naghalikan kami. Hindi matagal, hindi masyadong maingay, pero sapat para maramdaman ko na ito na ang simula ng kwento namin. Pagkatapos ng halik, sabay kami nagtawanan, parang bata sa damuhan, nagtatakbuhan, naglalaro kasama si Max. Pero iba na. Iba na yung bawat titig. Iba na yung bawat hawak kamay. Abri, gusto mo ba? Tanong niya habang hawak yung leash ni Max. At ang sagot ko, gusto ko. At hindi ko na binawi yung kamay ko sa kanya. At sa ilalim ng puno, nakaupo kami. Tahimik lang, naglalambing ang mga mata. Walang kailangan pang sabihin. Lahat ng damdamin nakikita sa mga ngiti, sa mga haplos, sa bawat halik na hindi sinasadyang mahaba. Sa leash ng puso ni Chan, ako yung nakahawak. At siya yung nakahawak sa akin. At sa bawat wagwag ng buntot ni Max, ramdam ko na.
Hindi lang kami basta magkaibigan. Kami na. May mga aso na hindi kailanman iiwan. May mga tao rin na kapag tama na yung puso mo, hindi ka na rin iiwan. At para sa akin, si Chan at si Max ay iyon na. Maga pa lang nandun na kami sa park, si Max. Mas masaya kaysa dati. Umiikot sa damuhan. Si Chan hawak yung leash pero hawak rin niya yung kamay ko. Abri, ready ka na ba? Tanong niya. Nakatingin sa akin na parang may lihim. At ang sagot ko, oo. Habang hawak yung mga palad niya. At sa tingin na yun alam ko, hindi na namin kailangan ng mga salita para ipaalam yung mga nararamdaman namin. Lumapit siya, mahigpit yung yakap, at bumulong. Hindi kita iiwan, promise. Kahit ano pang mangyari. Tinignan ko siya sa mata at ang sagot ko, promise din. At sa isang iglap, parang tumigil ang oras. Kami lang. Si Max lang at ang tahol ng puso namin. Nagsimula kami maglaro kasama si Max. Humahabol sa bola, nagtatawanan, nagpapalitan ng halik at yakap sa gitna ng damuhan. Parang bata, pero mas masaya, mas malapit. Walang iwalan, walang takot. Tanging ligaya lang. At sa huli natutunan ko, ang tunay na pagmamahal parang aso. Laging tapat. Laging masaya sa piling mo. Laging nandyan. Kahit sa tahimik na gabi o maingay na araw. Si Chan, si Max, at ako. Tatlong puso na ngayon ay iisa. Sa bawat akbang sa damuhan, sa bawat wagwag ng buntot, sa bawat titig at halik, alam naming hindi na namin kailangan maghanap ng iba. Ang pagmamahal na yun, simple pero totoo. Ang pagmamahal na yun, panghabang buhay. Sana nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong paikinig.